Ibiyang ay bled ni Kristo, ang rupit ay Kalbaryo. Ganun na aming kadatayo. Awat, tiyak na tayo amin kahit makuka at dapat ito'y dagat. Saan ang mabawi ng Kristiyano? Tahan-tahan natin ang ito'y puso. Ito may matuloy itsimpo na parang sublina. Ket ikuyong nato pagarian na awan tiyak na ngayon ito'y lubog amin ket mapuka at dapat tinggalan ababa ibiyang ito'y dagat. Bye-bye.